harapan ng buong Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Ay napangmasdan kanyang tanahin, ang isang pinupuri na rin ko'y masaya pagsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Okay ng pagkastan ng kanyang tanahin, ang isang pinupuri na ko'y masaya sama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na ganda na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ang nagbubulong. Dahil naranasan na rin na kay Kristo'y manahari, sa pamilyang ng Diyos ay nabalapin. Ang puso ko'y masaya sama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya sama ko kayong Diyos umiibig. Hagay ng pagkasta ng kanyang tanahin, ang isang pinupuri na hinubig sa'yo sama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit at tayo ay nakalapit sa langit tunay tahanan natin. Ating nang makakapili ang naunang bumana, upang di na muli magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya sama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya sama ko kayo, Diyos umiibig. Kung ngayon ang pagkastan ng kanyang tanahin, ang isang pinupuri na hinubig sa'yo sama ko kayong hanggang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay natalapit sa langit tunay at tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumanan, upang di na muli magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya sama ko kayo, Diyos umiibig. Nung kailan pagkastan ng kanyang tanahin, ang isang pinupuri na hinubig sa'yo sama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na nagbubuhat sa Diyos,
puso natin ay nagbubulong dahil naranasan natin na kay Kristo'y bantahin sa pamilya ng Diyos ay lumalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo sumiibig. Puso ko'y masaya kasama ko kayo sumiibig. Kahit pangstan kanyang tanahin ang sabi ng punin na hero ko'y masaya kasama ko kayo. Ang sa Diyos ibigay ang lahat. Jesus ilaga nabi ko pangarap pusong masahan. Ibigay ang lahat. Jesus ilaga lungkot ko'y papalitan inanggalan. Ganyan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uuwi. Ngunit siya'y nangako ng pusong payaman. Pagsubok pa ng hirap, di magtaka kay Jesus sila ibigay ang lahat. Jesus sila sabi mo pangarap puso mo saan. Ibigay ang lahat. Jesus sila lungkot ko'y papalitan ng halahan. Isipin mo hibuhin ka mga hindi ako nahihiya sa laho kay Kristo pinakasan. Sa Diyos karapatan panlahat. Huwibig na nagtanggal at bumalik Jesus sa akin lumubos. Huwibig na nagtanggal at bumalik. Iyo'y yan ang narinig ko ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus at gugulong ang isip niya. Kaya guro nagbuhat nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanabig siya. Huwibig na nagtatanggal at bumalik Jesus sa aking loob. Huwibig na nagtatanggal at bumalik. Iyo'y at ang karinan ko ng Diyos. Ang punting ilaw ko pangliliwat natin, pangliliwat natin, pangliliwat natin. Ang punting ilaw ko pangliliwat natin sa gitna ng mundo umahambing. Bago hindi pangliliwat natin
Lord, hallelujah. Panghiwatahi, panghiwatahi, tanapang hindi, panghiwatahi, sa gitna ng mundo madilim, ang munting hilaw ko, panghiwatahi, panghiwatahi, Lord, hallelujah. Pangliliwatahi mo ang tingilaw ko, pangliliwatahi sa gitna ng mundo madilim, darapang humahuli, pangliliwatahi, pangliliwatahi, Lord, hallelujah. Pagliliwatahi doon darapang pagliliwatahi sa gitna ng mundong madilim, walang imposible sa ating Panginoon Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Paghawakan mo pangako niya, huwag mag-alilangan sa Kanya. Hawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo pangako niya, huwag mag-alilangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong kaibigan at di kanyang minamahal, hinali sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus nang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilalang isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal, hinali sa kalungkutan. Lord, hallelujah. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ang naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus nang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos
buhay mula sa Diyos lamang. Di mo mahalahan tunay na pag-ibig. Hiling ko lang sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig. Ang kanyang anak binigay para sa amin, namatay dahil sa aking kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo mahalahan tunay na pag-ibig. Kailan mo mula sa Diyos lamang. Di mo mahalahan tunay na pag-ibig. Oh, mula sa Diyos. Di mo mahalahan tunay na pag-ibig. Kailan mo mula sa Diyos lamang. Di mo mahalahan tunay na pag-ibig. Kailan mo mula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw si Jesus. Alam mong mahal niya tayo at mahal din natin siya. Laging kahit tapis nagpresensya. Hallelujah. Di mo mahalahan tunay na pag-ibig. Kailan mo mula sa Diyos lamang. Di mo mahalahan tunay na pag-ibig. Hiling mo mula sa Diyos. Di mo mahalahan tunay na pag-ibig. Hiling mo mula sa Diyos lamang. Di mo mahalahan tunay na pag-ibig. Hiling mo mula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilituhan, di alam paano kapayapaan, pagkana mo lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tira, tanggap kita Jesus, tagapagligtasan para ako. Dahil ikaw lang ang Diyos, na hindi yung tinanggap ano ang nadarama, kapayapaan pinagsiyo, nakamtan buwang biyaya sa Hari Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tira, tanggapin na Jesus, tagapagligtasan patago. Dahil ikaw lamang ang Diyos, meron parang hihigit, wala na magbibigay sa'yo
ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo magkamagbibigay. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, nagkapagligtas sa mahal ng tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makanta ang tunay na pagmamahal, Jesus mo magtatandaan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namahal, upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, Jesus lang yung malalapitan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namahal, upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung nais mag-iwan ng magandang halimbawa, palagian tumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namahal, upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Magmula na, magkilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula ka, tanggapin kita, isladaluin ang buhay ko handong sila. Oh Kristo, tunay na nakilala, binigyan pansin at sa natulago. Hinakubo mga kasalanan ko, anak ilubos iyong tinago. Bilang ganhis, Lord, hallelujah, Panginoon, pagdiling ko ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakilaan, pag-ibig mo, oh Kristo, tunay na nakilala, binigyan pansin ang isang natulago. Hinagmon mga kasalanan ko, at nagulubos iyong binago. Oh Kristo, tunay
tunay na takila ka. Piling ka pagsihasa tulago. Hinakubo mga sandan ko at ang ulo ko iyong binago. Halina samahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilatahim upang makasama ang Diyos ilang pamahal. Halina samahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilatahim upang makasama ang Diyos ilan pa. Diyos purihin ka, Diyos na nagila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Kahit ibigkas, kahit inubusan, sa pamamagitan ng handa niyang si Jesus. Halina samahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilatahim upang makasama ang Diyos ilang pamahal. Halina samahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilatahim upang magsama ang Diyos ilang pamahal. Kung napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakanisang lagi sama-sama na magkakabuti. Kahit may problema, masa'y wala ng pera, di ba't na laging masaya? Ganyan ang buhay ko na kay Jesus, langit may galak sa tuwina. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabalinga. Di nag-iinginan, iwasan ng dampuhan, di nagmahahalam. Isarap ang puri, ay isarap bumawi sa Diyos na hingapan sa langit. Dinibon niya tayong magkakapatid, oh, magsama-sama. Hey! Napakaligaya at nakahanga ating pagmasid, ang nagkakaisang langit sama-sama na magkakamatid. Kahit may problema, sa'y wala ng pera, di ba laging masaya? Ganyan nga ang buhay, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatihan. Di nag-iinggita, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap pumawi sa Diyos natin na masalangit. Dinibot niya tayo magkakapatid, oh, magkasama-sama kay ligaya. At sa araw na ito
tayo'y magsama, nagpupulibid, halilin, kay ligaya. At sa araw na ito tayo'y sama-sama, nagpupuri kay ligaya. At sa araw na ito tayo'y magsasama, nagpupuri kay ligahin natin ng si Kristo. Kay ligahin natin ng si Kristo. Kay ligahin natin ng si Kristo ay kasama. Kay ligahin, kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Kay Jesus, kay ligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Kay Jesus, kay ligaya. Kahit na may problema tayo, may pag-asa. Kay Jesus, kay ligahin natin na si Kristo. Kay ligahin natin na si Kristo. Kay ligahin natin na si Kristo. Ay kasama noong nag-isa, buhay ko'y magulo, walang maalala, walang gumagabay, hirap at sulirahin aking tanghal. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumana, binigyan mo ng kulay, binusbus ng pag-asa, hirap at sulirahin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ng awit, awit ng buhay. At ang lumay, iyong pinawit. Kaya ang awit kong ito'y halang sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ang pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ang buhay. Nang lumay, iyong pinawit, kaya tanawin kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at sulirahin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbigay ng gabahan. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumang iyong pinawit, iyan ang akong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ng awit, awit ng
Minsan ng pag-ibig Nagpapupuhin Pasasalamat sa pag-ibig mo Aking isip o na pagkabuti mo sa akin Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo Salamat ang iyang siyo Minsan ako'y nalulungkot Nadarama na natakot sa aking paglalakad Ngunit ang pag-ibig mo'y kailan may langit na pa Dakilang pasasalamat ang iyan ko Karapat-dapat kang purihin ang Diyos Walang kasing dakilang pag-ibig ko Para sa iyo ang aking awit Buhay ko'y natirahin Punong ng gulo Hindi alam ang binagulan Lalo't higit ang patutunguhan Subalit nakilala kita Na ang katotohanan at buhay Ano pa ang aking hahanapin Lahat ay iyong ibigay Dulot mo'y masaganang buhay Nagbilang sa salamat Ang iyang dukudunan Nagbilang sa salamat Ang iyang doon Karapat-dapat kang purihin ang Diyos Walang kasing dakilang pag-ibig mo Para sa iyo ang aking awit Dakilang pasasalamat ang iyang doon Karapat-dapat kang purihin ang Diyos Walang kasing dakilang pag-ibig mo Para sa iyo ang aking awit Di ko man paunawan ang iyong kabutihan Ang puso ko'y nagagalan At di ko ito maihayag O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat Sa ating Diyos na nagpapagligtas Ikaw lamang ang ibig at paglilingkuran ng tapat Dakilang pasasalamat ang iyang doon Karapat-dapat kang purihin ang Diyos Walang kasing dakilang pag-ibig ko Para sa iyo ang aking awitin Dakilang pasasalamat ang iyang doon Karapat-dapat kang purihin ang Diyos Walang kasing dakilang pag-ibig ko Para sa iyo ang aking awit
hindi naman sasayang ang lahat ng kapanggonan. Haruhot hindi na luluhang papahiringan ang luha sa aking mga mata. Kailang bitang pangyari at bago maghihuli, siya'y yung kami sa araw niyo. Siyo'y magpil sa araw niyo. Tinan mo ang langit ay ganda. Masdan mo ang araw siya liwanag ang lahat. Kung siya'y sisikat magpakilan sa araw niyo. Tinan mo ang langit ay ganda. Masdan mo ang araw siya liwanag ang lahat. Siya'y sisikat magpakilan sa araw niyo. Tinan mo ang langit ay ganda. Masdan mo ang araw siya liwanag ang lahat. Siya'y sisikat magpakilan mga luwadi ang lahat. Halanghan sa Panginoon isang bahay, di makagawa, di makagawa ng isa. At kung tayo'y magsama-sama, iusin natin ang problema. Isang maganda kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa ang lahat ng bagay, halangan sa Panginoon. Sa bagay, di makagawa ng isa. At kung tayo'y magsama-sama, iusin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, halangan sa Panginoon. Sa bagay, di makagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iusin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan man si Jesus ay buhay. Tayo pawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man, hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo pawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man tayo pawid. Hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa muna ng heart. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadaramang sa muna ng heart? Nadaramang sa buhay, nadaramang sa
Nagdaramang sa buong katawan. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay nagdaramang sa buong katawan? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba nagdaramang sa buong katawan? Nagdaramang sa buhay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. May kaklangan sa aking puso, may kaklangan sa aking puso. Pagpula ng tagapin ko si Jesus Cristo, may kaklangan sa aking puso. Hey, have you believed that in my heart? Hey, have you believed that in my heart? Since Jesus set me free, hey, have you believed? Hey, have you believed that in my heart? Hey, have you believed that in my heart? Have you believed that in my heart? He set me free. Hey, have you believed? Hey, have you believed that in my heart? Ang aking puso'y may kagalaw sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kagalaw ka nagawira sa kamangha-mangha niyang lupa. Di ay nagkakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin. Nagkahiya sa kalagyan doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan nagawira sa kamangha-mangha niyang buwan. Sinang kakong pabalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin sa kahiyan, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan nagawira sa kamangha-mangha niyang buwan. Sinang kakong pabalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin kahit sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa Jesus ay tagapagpigil, tagapagpigil, tagapagpigil. Sa Jesus ay tagapagpigil, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name.
We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. To Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, hallelujah. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, who is the coming King? For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, who is the coming King? For Jesus Christ the Lord. He the name of Jesus, the name of Jesus. Who we humbly shall be free. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the devils will have to flee far away. He the power, the name of purpose Jesus, and tell He who can stand before. He the power, the name of purpose Jesus, and we humbly shall be free. He the name of Jesus, the name of Jesus, who we humbly shall be free. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to be far away. He's the power, the name of purpose Jesus, and tell me who can stand before. He's the power, the name of purpose Jesus, we are the shall be free. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the shall be free. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to be far away. He's the power, the name of purpose Jesus, and tell me who can stand before. In the power, the name of purpose Jesus, and we have the victory. Oh, victory, just victory. Hallelujah, I'm free to skip me victory, glory, glory. We hallelujah, this song, and I'm for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free to skip me glory, glory. Hallelujah, yes, song, and I'm for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free to skip me victory, glory, glory. Hallelujah, yes, song, and I'm for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, praise the Lord, Amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. He's not my power, nor my power, and I must be when sent and go. He's not my mind, nor my power, and I must be when sent and go. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And I must be when sent and go. Well, I'm so glad Jesus set you free. Well, I'm so glad Jesus set you free. Well, I'm so glad Jesus set you free. Sing glory, hallelujah. Jesus set you free. I'm on my way to heaven, shout, do, do. I'm on my way to heaven, shout, do, do. I'm on my way to heaven, shout, do. Singing glory, hallelujah. Jesus set you free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout. I'm on my way to heaven, shout to victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I have decided to follow Jesus.
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow. No turning back, I won't turn back. Don't take the whole word, but give me Jesus. Don't take the whole word, but give me Jesus. Don't take the whole word, but give me Jesus. No turning back, don't turn back. Don't go weak, we will still follow. Don't go weak, we still follow. Don't go weak, we still follow. The turning back, I won't turn back. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. The turning back, I won't turn back. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, I'm like with Lord. Serving hallelujah, hallelujah. Living out life, but no life, but no. I know it's Jesus gave me hallelujah. And nothing is satisfied if His sounds with Him. He makes my happy house sing. Walking His way, happy for living for His right King. Right of faith, pray for the to Him. Right of faith, pray to Him. Keep and still rejoicing. Has the power on thy way. Let it not move on. With a faithful hand. Let the song ring out that it God He can worry it out you. Let it show we right and faith to Him. Rejoice, rejoice, rejoice to tell me of the Lord. Rejoice, rejoice, rejoice to tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands to the way of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands to the way of the Lord. See them, see them, see them to the way of the Lord. See them, see them, see them to the way of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, to the way of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, to the way of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost of paradise, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. That's the Holy Ghost of paradise. Keeping me alive, Jesus, keep me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. His soul will be bound being sad, bound being sad, bound being. His soul will be bound being sad, Jesus, being at the sad. It's being so singing and shout when Jesus saved me home. The people understanding Jesus saved my soul. It's something bombing, bombing, bombing. It's bombing my soul. It's singing and shout when Jesus saved me home. The people understanding Jesus saved my soul. It's something bombing, bombing, bombing. It's bombing my soul. It's singing and shouting. Jesus saved me. Some people understand me. Jesus saved my soul. There's something about me. Bombay, it's Bombay, Bombay, my soul. Singing and shouting. Jesus saved me. Some people understand me. Jesus saved my soul. There's something about me. Bombay, my soul. He's the King. Oh, he's the Lord. Oh, Lord. His name is Jesus. Jesus. Jesus, Jesus, oh, He's the King, oh, He's the Lord, oh, Lord. His name is Jesus, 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 oh,
He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Yeah, oh, that is within me. Bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. Bless His soul. Bless His soul. Lirim, palakpakan po natin ng malakas ang pagsabi ng Praise the Lord. And praise God. Tapos walang mapapuring ang masayang awitin sa ating pinakamamalaking Jesus. At abidad ako na sa ating mga mulumani awitin. Praise God. At sa oras to, ibinibigay yung pagkakaroon sa ating beloved elder, the beloved brother June Amaro. Praise God. God bless po sa ating beloved Lord Jan Aquino sa panguna po ng mga joyful awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At bago po tayo darako mga minamahal sa malumanay na awitin, tayo po magtaas ng ating mga kamay. Po dakilat palaman sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Magandang hapon sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa pag-iingat mo po, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. About is sa amin na kami pinarating ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat sa kalayaan na ikaw ay sama-sama pa naming mapagpurihan, luwalhatiin at pasalamatan sa mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Mahal na Panginoon Jesus, ingatan mo po yung mga anak, hallelujah, na papunta pala sa imbral na gawain, provide mo po kanilang masakyan, hallelujah, ganun din po, hallelujah, ingatan mo sila na makarating maluwalhati sa imbral na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, mag-isip yung dagat, maging dito sa iyong outreach San Carlos City, Pangasinan. Hallelujah. At sa unang dalangin naming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin po sama-samang sinasaway ang lahat ng mga ori, gawa, hallelujah, ng Diablo. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tayo po'y magpuri, mga minamahal sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Muli sa iyong sumasabo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyan lalayo. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang pagsarap sa'yo. Kay hirap nang wala ka, kahit saglit man lang, wag mo akong pababayaan. Pagkat sa'yo lang nadama, pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan?
di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kayang sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahan ang turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig, o Diyos iyong dinggin. Ang buhay kong ito'y nakalaan sa'yo, papuring aawitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iiwan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umibig, o Diyos iyong dinggin. Ang buhay kong ito'y nagkalaan sa'yo, papuring aawitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat
pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus, kahabagan mo ako. Patawan, O Diyos, patawan, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang lakad ko, walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y pagluhin mo. Linisin mo ang puso ko, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka, sa lungkot na nakaraan, ngayon'y naging masaya. Salamat po, Panginoon, ang tulad ko'y inibig mo, nilinis at inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O ang buhay na hiram ko sa'yo, bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hallelujah. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan, iniwan ang kalayawan nitong sanlibutan. Kung
dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hallelujah. Kay ganda ng buhay ko, nagmula nang makilala ka. Sa lungkot ng nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo, nilinis at inakulo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Panginoon,
sa kabutihan mo na aking natamo. Bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong awan nagpasawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaway magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmahal. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming sanlibutan, pag-asa naming kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay.
kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa langit aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa langit aawitin, kadakilaan mo sa amin. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko, pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, magkakulay dahil sa'yo. Di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko, pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa,
Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Mundo mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo ligtas ang buhay, bakit ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapanin kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Tulog mo ay wala nang hahanapin pa. Sa piling mo ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Tulog mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay tagal, hanggang kailan pa hihintayin? Sa aking puso sana dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa akin dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat
lang ang magbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita, anak. Napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mo pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagdusa, batid mo alis ka pa. Pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking intig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Minsan ay dumarating ang mga subok sa buhay mo, para bang nag-aalilangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo na di ba si
si Heso Kristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga pagsubok sa buhay mo, saka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo, nadiritibay si Heso Kristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo, at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi
hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Storm clouds knocking in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. The storm clouds knocking in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more than Jesus changes me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. As for me, I will behold Thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like You, but there is Lord. As for me, I will behold Thy praise. As for me, I will behold Thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like You, but there is Lord. As for me, I will behold ang kabuti Mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig Mo. Bilang pasasalamat aking sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapan at takot sa aking pagnanakit. Ngunit ang pag-ibig Mo kailanman ay nagtapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka, purihin ako. Walang kasing dakila ang pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinag-ulan, lalo't higit ang patutuhan. Subalit nang nakilala kita, na ang katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin?
pagmamahal, purihin mo iyang walang kasing dakilaan, pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, sa iyong harapan wag mo akong alisin, ang Espiritong Banal papagharin. Ang walang nadulot ng iyong pagniligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Mayroon akong kaibigan, marunong siyang magpatawad kahit na hindi kanya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y umakatok, di siya pinag-uksan. Kapag di na makaya, siyang natawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Marami ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking ibinagin sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, itinago siya sa tron. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagmuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Patuloyan natin paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus nating kaibigan, siya pala kailangan. Pinuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinila matapos ang paghahanap. Langit ng pangarap, kay Jesus ko natagpuan. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, pinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga tamang-tamang hali at gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at tatalin na. Sa buhay na walang hanggan, ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga tamang-tamang hali at gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at tatalin na. Sa buhay na walang hanggan, ibon lumilipad, nagpupuri, ulat at saparan, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri,
ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin sila, purihin, purihin sila, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin, purihin sila, purihin, purihin sila, purihin, purihin siya. Si Jesus tuwina, si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali magpakailan pa man. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad wag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalang, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalang, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalang, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalang, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalang, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalang, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, it's keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All over me, that bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord, oh my soul, praise the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus.
Palagpagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapabot ang mapagpalang hapon sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Estrada Almeida at Assistant Pastor Lina Comun Almeida na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral at isang magpagpalang hapon din sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, mga minamahal sa ating beloved brethren, sa ating beloved visitors at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa ating at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay dadako po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuon na muli ating mapasalamatan, ating itaas, luwalhatiin ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at ating mainam na pakinggan ang mga gawa, kagilagilalas na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang sinasabi sa aklat ng awit kapitulo 145 ng talatay 12, ang sabi dito mga minamahal, to make known to the sons of men His mighty acts and the glorious majesty of His kingdom, upang ipabatid sa mga anak ng mga tao ang kanyang makapangyarihang gawa at kaluwalhatian ng kamahalan ng kanyang kaharian, na ang sabi daw ating maipabatid ang mga gawa, mga minamahal, ang mga himala, ang mga talagang kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na dapat malaman lahat ng bawat isa mga minamahal, lalo na sa ating mga live webcast viewers dahil ang ating banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay napapanood po ito maging sa ibayong dagat. Amen. Praise the Lord. At sa hapong ito mga minamahal, atin pong pinaghahanda po ang ating mga pinagpalang beloved brethren na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Brother John Sabangan, beloved Sister Junelyn Milan, beloved Brother Sander De Los Santos, at ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Mian Arcelia. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sila ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. At ating formal ng buksan mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at kung nakahanda na po, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan at sundan po ng ating beloved Sister Junelyn Milan. Ating muling palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangalan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po'y bumabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Muli po, ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon na ipahayag ko rin kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada sa dako po ng Luneta, na kung saan ako po'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan, na hindi rin ako naniniwala sa gatong gawain noon. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon
na binuksan ang aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Habang ako'y tumatagal sa ating pinakamamahal na Panginoon na nagkaroon ng pagkakataon, talagang nandyan habang ako'y tumatagal dito, talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na ipinakita rin sa atin ang mga himala, ang pagpapagaling niya sa mga kapatiran nating may sakit, ganun din po sa akin. Ngunit dumating ang pagkakataon na ako rin po ay nanghina sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na ating Panginoon. Talagang nandyan na gawa po ng kabilin-bilin naman po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Yun po lamang ay ginawa ko lang 1 beses. Nag-Sunday Christian na lang po ako dahil ang katuwiran ko po noon, ako po ay may trabaho noon. Ngunit hindi po yon kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon po ako ng paalala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. 2012 po, nung ako'y na-diagnose na napakatas po ng aking BP. Nandyan na nakaratay po rin ako ng 1 linggo sa ospital. At nandyan na pinayuhan na lang ako na maggamot na lamang po ako ng maintenance na habang buhay. Ngunit sa katakutan ko rin na ako'y mawala sa mundo, yun po ay nag-take rin po ako ng gamot na yan na pansamantala. Ngunit yan ay hindi ang kalooban talaga ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon ay tumayo tayo, ihakbang natin ang ating pananampalataya at dumalaw tayo ng 3 beses, magsisi tayo sa mga ating nagawang kasalanan at tayo pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ang ginawa ko. Praise the Lord, hallelujah. Sa habagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa patuloy kong pagdalo ng 3 beses sa linggo, ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Ngayon, talagang tamasang-tamasa ko yung kagalingan na yun. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga pag-uusig na yan. Nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa aking likuran. Talagang nandyan lagi na ako'y pinapaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon kung saan ako nagkukulang, kasi kuminsan ako rin po ay nagkukulang sa pagdalo dahil sa gawa ng trabaho. Ngunit yan ay ipapanalangin na lang natin yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tulad ngayon mga minamahal, kahit ako'y may trabaho, talagang inililiban ko po yung Miyerkules. Talagang lagi kong kinakausap mga aking manager na ako'y payagan lagi na mag-half day sa trabaho. Ngunit yan po ay talagang laging nandyan na ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi na ako nagpapaalam ngayon. Alam niya na pag Miyerkules na wala ako, talagang alam na kung saan na ako pumupunta. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y nakakadalo ng 3 beses sa linggo. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggagamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi man karapat-dapat, ngunit yan ay nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo si mga minamahal ang ginawa ng ating beloved kapatid na siya ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Ano ang ginawa? Siya ay dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at yung kanyang karamdaman na kailangan na siya ay mag-maintenance sa pagdalo. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Junelyn Milan at sundan po ng ating beloved Brother Sander de los Santos. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord po.
ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Abot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang hapon na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isa po ako na sa kanya kinahabaga na aking mapasalamatan siya sa hapong ito, mga minamahal. Bago po ako makakilala sa ating mahal na Panginoong Hesus, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Nung araw mga minamahal, ako po ay may sakit po sa baga. Ito po yung aking ginamot. Ngunit hindi po ako gumaling sa gamot mga minamahal. Bagkus lalong lumala po yung aking karamdaman ng sakit sa baga kasi lagi po ako sa ospital mga minamahal. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng acute almoranas. May tonsillitis din po ako mga minamahal. Nandyan din po na mayroon din po akong back pain. Pananakit ng dibdib, masakitin na ulo, may UTI din po ako mga minamahal at ang naggrabe pong karamdaman po na nagpahirap po sa akin ay yung palaging sumasakit po ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako nito mga minamahal, lagi po akong nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at na mayroon po siyang ginamit mga minamahal na isang kapatiran po natin na ako po ay nashiran niya po na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid, hindi po ako nagdalawang isip. Kasi po yung mga patotoo po na ipinapatotoo niya po sa akin, hindi ko po narinig po sa aking pinanggalingan na isang gawain din po mga minamahal, isang born again Christian din po mga minamahal, na dito ko lang narinig mga minamahal, ang Diyos ay napapagaling dito mga minamahal, nagbabago ng buhay ng tao. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung sumama po ako sa ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, year 1997 mga minamahal, buwan po yun ng December. After po ng gawain mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ating banal na gawain, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga karamdaman, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hallelujah. Isa ko rin pasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang isang himala po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband na noon, maminamahal, ay nagkaroon po siya ng pasmang maminamahal. Araw po yun ng, dinala ko po siya noon sa ospital isang doktor maminamahal kasi sabi niya, dalhin mo ako sa doktor kasi hindi ko na talaga kaya, sabi niya po sa akin mga minamahal. At nung dinala ko po ang aking beloved husband maminamahal sa isang doktor maminamahal, hindi po siya gumaling doon maminamahal. At naalala ko na dalhin ko po siya dito mga minamahal, araw po yun ng Miyerkules, ganitong araw. The time na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na nakahiga na lamang siya noon sa isang kama, maminamahal. At nung kami po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Sinamantala ko ang pagkakataon mga minamahal, ako po'y nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po sa mahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo pong aking mahal na asawa. Doon ko nakita mga minamahal na talagang ang Diyos dito sa gawain ito ay naghihimala mga minamahal. At dahil nung pinabautismuhan ko po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na nakaupo na lamang siya noon sa isang upuan mga minamahal na binitbit ng ating mga kapatiran. At paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya, at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, kabalikat po ang mga manggagawa. After po na siya may mabautismuhan mga minamahal, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat dapat mga minamahal, ay patuloy po akong ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, bilang isang adult choir, at gayon din pong aking mga anak mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng pag-provide po ng lahat po ng ay mga pangangailangan, sa lahat po ng papapalang material, pisikal at higit po ng papapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang.
Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Junalie Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na yan ang prueba at ebidensya na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay buhay at makapangyarihan ang Diyos na pinaglilingkuran. Kaya sa ating mga beloved viewers, mga baguhan, ihakbang ninyo ang inyong mga paa, ihakbang ninyo ang pananampalataya at kayo ay dumako sa gawain ng ating dakilang Diyos at kung anuman ang inyong mga karamdaman, ito ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother Sander de los Santos at sundan po ng ating beloved Sister Mian Arcelia. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na paningslamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida na ating inalala ang kanilang turut aral po. Gayon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. Gayon din po sa Almeida family, sa lahat po ng nanonood ng live webcast viewer, mapagpalang hapon sa inyo po mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, mapagpalang, hallelujah, mapagpalang hapon po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal sa lahat ng oras. Sa lahat ng oras, napakabuti ng mahal na Panginoon sa atin mga minamahal sapagkat ako'y pinagkalooban na naman ng mahal na Panginoon na maipayag ang kanyang kabutihan mga minamahal at ako'y kanyang hallelujah niloob mga minamahal na ako'y makadalo muli sa banal na gawain mga minamahal. Hallelujah. Ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoon mga minamahal sa pamamagitan lamang ng TV program mga minamahal. Aking maalala nun mga minamahal nung ako'y mag-high school mga minamahal. Ako'y napahilig sa panonood ng TV hanggang sa mga minamahal talagang minsan napanood ko ang banal na gawain mga minamahal, ngunit ito'y aking nilipat din mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang halos araw-araw ako nanonood ng TV hanggang sa mga minamahal. Minsan talagang ako'y mga minamahal, ako'y nanood mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hanggang sa ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus na makapanood mga minamahal halos araw-araw. Ayan po ay aking inaabangan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang binigyan ako ng mahal na Panginoong Hesus ng kaabagan mga minamahal na ako'y makadalo. Mga minamahal, ako'y nag-desire na dumalo mga minamahal. Una kong hinanap ko ang banal na gawain mga minamahal. Una kong dalo mga minamahal, ako'y nagpabautismo sa banal na gawain mga minamahal. Talagang grabe, kagalakan ng aking puso, tuwang-tuwa mga minamahal. Ngunit bilang kabataan nun mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal. Siguro buwan lang po siguro ako na dumalo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang hindi na ako nakadalo mga minamahal. Hanggang sa ako'y nag-college na mga minamahal, nandyan na mga minamahal. Talagang aking maalala nung bago ako mag-college, talagang mga bisyo na yan talagang wala pang gaano akong bisyo mga minamahal. Hanggang sa ako'y napaiwalay, talagang nandyan mga minamahal. Talagang nandyan ko na natutunan mga minamahal gumamit ng marijuana mga minamahal. Umiinom na rin ng alak mga minamahal. Aking maalala nun mga minamahal, halos araw-araw mga minamahal kami umiinom. Unang subject mga minamahal sa aming school, inom mga minamahal. Hanggang sa magtitik ng marijuana. Hanggang sa mga minamahal, ako'y hindi na nakagraduate mga minamahal sapagkat nung ako'y magte-third year mga minamahal, talagang ang akala ng aking magulang ay pumapasok ako. Ngunit ang ginagawa ko lang tumatambay mga minamahal. Talagang grabe ang alak na yan, ang bisyo na yan mga minamahal. Nandyan minsan kami naghanap ng away mga minamahal sa school na yan, nangungursunada mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang gulong-gulo na aking isipan mga minamahal. Hanggang sa ako'y huminto na ako'y naghanap na ng trabaho mga minamahal. Ako'y nabada ako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Nandyan mga minamahal, akala ko ang bisyo na yan, marijuana,
pag-inom ng alak mga minamahal ay aking maiwasan. Ngunit doon pala sa lugar na yun ay nadagdagan aking bisyo mga minamahal. Nandiyan ang paggamit ko ng tinatawag na shabu mga minamahal, talagang grabe. Masasabi kong hallelujah, talagang inabuso ko aking sarili sa pagtitik ng drugs na yan mga minamahal. Halos pagkatapos ng trabaho, inom, maghanap kami ng pagkukuha ng drugs kahit na mapanganib na lugar na yan mga minamahal. Yan ay pinupuntan namin, makatik lang kami ng drugs mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang grabe. Pagkatapos ng pagtitik ng drugs na yan, nandiyan ang kalungkutan sa aking puso mga minamahal. Talagang nakaka-depress mga minamahal. Talagang hindi ko mapaliwanag sa aking sarili. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nag-desire na umuwi dito sa lugar ng Pangasinan year 2012 kung hindi ako nagkakamali mga minamahal. Ang akala kong bisyo na yan aking maiwasan, ngunit dito sa lugar ng Pangasinan, lalo nagpatuloy mga minamahal na ako'y gumamit ng drugs na yan mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, talagang aking maalala nun mga minamahal, lahat ng aking kasamaan sa pagdadrugs mga minamahal, yan ay natukhang mga minamahal. Ngunit kabutihan ng mahal na Jesus sa akin mga minamahal, bagamat ako'y lumimot sa Kanya, hindi po ako nakasama sa tukhang na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, 2 beses mga minamahal, aking maalala ang banal na gawain mga minamahal. Nung time na yun, ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Talagang pinanood ko ang banal na gawin sa YouTube mga minamahal. Talagang grabe, ako'y napaluha mga minamahal. Bagamat nung time na yun, ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Talagang nag-desire ako sa aking puso sa kabagad ng mahal na Panginoong Jesus, sa una dalangin ng mahal na Pastor Will Estrada Almeida mga minamahal. Mga minamahal, ako'y dumalo mga minamahal muli. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Nung September 2016 mga minamahal, ako'y dumalo mga minamahal. Unang nandyan pa lang mga minamahal dyan sa may gate mga minamahal. Talagang galak na galak ako mga minamahal. Ako'y napaluha mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Sa aking pagtuloy-tuloy na pagdalo mga minamahal, ang mga bisyo na yan mga minamahal, pag-inom, paggamit ng marijuana, drugs mga minamahal, yan ay inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang Praise the Lord! Hallelujah! Sa akin mga minamahal, sapagkat ang bisyo na yan mga minamahal, talagang mahirap tanggalin sa ganang sa aking sarili lamang mga minamahal. Talagang grabe, napakabuti ng mahal na Jesus mga minamahal. Aking pinapasalamatan ng mahal na Jesus mga minamahal. Sa mga minamahal, nung ako'y maalala ko nung ako'y dumalo mga minamahal, talagang may iniinda akong karamdaman mga minamahal. Talagang napakasakit ng aking tagiliran, kaliwang tagiliran mga minamahal. Gawa na siguro yan ng aking pag-inom, halos paggamit ng drugs, hindi na ako makain mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, talagang ilang buwan kong tinis yan sakit na yan mga minamahal. Hanggang sa ang ginawa ko lang mga minamahal, na nung balik sa mahal ng Panginoong Jesus, patuloy na dumalo ng dumalo. Mga minamahal, hindi ko napansin ang sakit na yan na aking ininda ay pinagaling ng pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah! Napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Aking pasalamatan mahal na Panginoong Jesus mga minamahal, sapagkat napakabuti niya. Nung time na pandemic mga minamahal, isa rin ako sa nawalan ng trabaho mga minamahal. Hindi na ako pinapasok ng aking pinagtatrabahoan mga minamahal. Siguro 1 buwan din mga minamahal na ako'y inalis mga minamahal. Ang pinapasok mga minamahal, yung kasama ko na matagal na mga minamahal, compare sa akin na bago pa lang mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko lang mga minamahal, hindi ako nabahala mga minamahal. Ang ginawa ko lang dumalo noon mga minamahal, ng 3 times a day, 3 times a week mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ganitong araw din yun, aking maalala nun mga minamahal, may nag-text sa akin. Tinext po ako ng HR namin mga minamahal. Ang sabi sa akin, humanda daw ako. Ang sabi ko naman yun, nagpasalamat ako. Hanggang sa mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, gawain ulit yun mga minamahal. Araw ng Miyerkules, nag-text sila sa akin mga minamahal na ang sabi, pumasok na daw ako kinabukasan mga minamahal. Grabe, 1 buwan akong nawala. May pinapasok na mga minamahal, hindi ko lubos maisip mga minamahal. Siya yung tinanggal mo, siya yung inalis sa mga minamahal, ako yung pinalit.
grabe sa himalang kaparaanan mga minamahal na hindi ko maintindihan. Ngunit isa lamang katotohanan mga minamahal na ang Diyos na ating sinasamba mga minamahal, unahin lang natin siya mga minamahal, hindi tayo pababayaan mga minamahal. Hanggang sa ang trabaho na yan, ng pandemic na yan mga minamahal, talagang nirecord ako sa vaccine mga minamahal, ngunit hindi ako nagpa-antigen, hindi ako nagpa-vaccine mga minamahal. Ang pinaglaban ko aking pananampalataya mga minamahal, ngunit talagang napakabuti ng mahal na Panginoon sa haleluya mga minamahal. Talagang ang HR namin, ang pinapasukan kong trabaho, ang aming manager mga minamahal, talagang yan, kinakausap ako mga minamahal, ilang beses akong kinausap na pinipilit na magpabaksin mga minamahal, ngunit yan ay hindi ako nakinig mga minamahal. Akong ginawa ko lang mga minamahal, nagtiwala sa mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Yung pinagtiyagan ko hanggang sa ako'y ni-required mga minamahal na magpa-antigen. Yan ay tinagaan ko mga minamahal, kahit na napakamahal every week mga minamahal, na ako'y nagpapa-antigen mga minamahal. Hanggang sa nandyan, na-record na ako ng 2 weeks, hanggang sa mga minamahal, na-record na ako ng isang beses na lang sa isang buwan. Mga minamahal, talagang grabe kung aking isipin mga minamahal, talagang sabi sa akin, matatanggal daw ako, alisin daw ako sa trabaho sapagkat hindi ako nagpabaksin. Ngunit hanggang sa mga oras na ito, mga minamalay, na nasa pinagtatrabahoan pa ako, pinagtatrabahoan ko po mga minamahal. Talagang ang gawin lang natin mga minamahal, magtiwala sa mahal na Panginoong Hesus, magtiwala, ibigay natin ang 100% na pagtitiwala, hindi tayo pababayaan ng mahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat, Galileo, praise the Lord. Sabay-sabay natin palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Sander de Los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos na maging sa ating buhay, na dapat nating i-appreciate yan dahil tayong lahat ay tunay na talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at tayo po dadako na po sa panghuling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mian Arcelia. Beloved choir, please prepare. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Pagdating po ako ng paggalang sa ating minamahal na mga magulang sa Panginoon at sa di malilimutang turo at aral po ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda, at sa ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong mga beloved children, sa ating mga minamahal na mga manggagawa, sa inyo pong lahat mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati ng magandang hapon na po sa inyong lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na andyan po mula nung amin po siyang makilala, mga minamahal. Andyan po yung mga himala, mga pagpapagaling po, mga minamahal, pag-iingat po na ginagawa niya po sa aking buhay. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na andyan nung Sunday po mga minamahal, na ako po napadako po ng Nueva Ecija, mga minamahal, na andyan. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na bagamat wala po akong idea kung saan naroon po ang ating banal na gawain, subalit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paglilid niya po sa akin para makarating sa ating banal na gawain sa dakong doon sa may dako ng San Fernando, Cabiao, Nueva Ecija po, mga minamahal. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bago po ako dumalo, mga minamahal, andyan po yung hadlang po ng kaaway na ako po'y sinasabihan ng aking minamahal na ate na wag na lamang po akong dumalo, mga minamahal, na manood na lamang po ako sa webcast, mga minamahal. Dahil andyan po na busy po kasi sila na hindi raw po ako maihatid, mga minamahal. Subalit andyan na nalungkot po ako, mga minamahal, subalit andyan na
sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus na andyan na pinanindigan ko po yung aking pong pananampalataya, mga minamahal, dahil alam ko sa sarili ko na pag hindi po ako nakadalo, mga minamahal, andyan po yung talagang kalungkutan ko, mga minamahal. At tunay po na hindi po ako nakinig sa aking minamahal na ate na andyan na mag-aarkila na lamang ako, sabi ko, para hanapin ang banal na gawain, sabi ko, mga minamahal. Subalit, andyan na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon na andyan pag-desire po talaga ng ating puso, mga minamahal. Andyan po yung kaparaanan na kanyang gagawin, mga minamahal. At tunay po nang-prepare na po ako, mga minamahal. Nang matapos po akong mag-prepare, andyan po na sinabi po na aking beloved kuya na andyan na ihahatid na lamang ka namin sa iyong pupuntahan, sabi nila, mga minamahal. Kaya napupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Na yung address po, mga minamahal, na hiningi ko na lamang po yun sa isang beloved ko, pero andyan na hindi ko po talaga alam kung saan yun, mga minamahal, kung gaano kalayo. Subalit andyan na talagang pinuntahan ko pa rin yan, mga minamahal, para makadalo. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan ako ipinarating ng malalhat at maayos ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating banal na gawain sa Dakong Nueva Ecija, mga minamahal. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat andyan po yung kaunting bilang po nila doon, mga minamahal, dahil adult square lamang po yung mga ang ating mga minamahal na mga awit sa dakong kabiyaw, mga minamahal. At tunay na andyan pa rin po yung kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na andyan na nananatili pa rin po yung kanyang presensya sa aming kalagitnaan. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan pinakita po ng ating pinakamamahal na Panginoon na grabing kapalad po natin dito sa dako ng San Carlos na napakadami po natin na maraming mga beloved elders na andyan na kasama po natin ang nangangasiwa po sa atin, mga minamahal, dahil sa dakong doon, mga minamahal, na andyan malungkot isipin, mga minamahal, na sila'y kukunti lamang at yung beloved ordained preacher po na humahawak po sa kanila ay talagang hindi po steady, mga minamahal, at tunay na uhaw po ang ating mga minamahal na kapatiran sa dakong doon. Kaya napakapalad po natin dito sa dako ng San Carlos. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga himala, mga minamahal na ginawa niya po sa aming buhay, na andyan po. Muli ko pong sasariwain ang kagalingan ng karamdaman ng aking minamahal na anak na sa kanyang edad na 5 years old, mga minamahal. Nakaranas na po siya ng mataas ng rate ng UTI, mga minamahal. Nang maramdaman niya po yan, mga minamahal, andyan po yung pananakit ng kanyang tiyan, mga minamahal. Bali, araw-araw po niyang nararamdaman yan, umaga, gabi, mga minamahal. Kami po ay nagtataka, mga minamahal, na may time na mainit po siya, tapos gagaling, mga minamahal, babalik na naman na magiging mainit na naman po siya, mga minamahal. Hanggang sa dumating yung point na pag pinapakain namin siya ay ayaw na po niyang kumain, mga minamahal, hanggang sa umabot sa part na pati tubig, mga minamahal, ay nilalabas na po niya, mga minamahal. At andyan na bilang mga magulang, mga minamahal, andyan po na kami po'y nag-alala, mga minamahal, at tunay na pinayuhan po kami na ipa-check up po yung bata, mga minamahal, at tunay na dinala po namin sa doktor, mga minamahal, para ipa-check up at malaman po namin yung kanyang karamdaman. At tunay po na nang lumabas po yung resulta, andyan po na sabi po nang nagbasa ng result na andyan na mataas na araw po yung kanyang rate ng UTI, mga minamahal. At tunay po na araw-araw, gabi na lang yan na talagang sobrang sakit ng kanyang tiyan, mga minamahal. Subalit sa kabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat na andyan yung kanyang nararamdaman, ay sinisikap pa rin po namin dumalo ng 3 times a week sa ating banal na gawain. At tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon na may minsan na midweek service po natin na dinalo po namin yung ang aming minamahal na anak na
andyan na bagamat sobrang iyak niya dahil sa sobrang sakit ng kanyang tiyan, mga minamahal, ay patuloy po kaming nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tunay ng pagkatapos po ng ating banal na gawain ay pinalehans po namin yan sa ating beloved ordering preacher, mga minamahal, at nagpupuri nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung pag-uwi po namin, mga minamahal, na inoobserbahan ko po yung aking minamahal na anak, ay tunay po na unti-unti na po siyang nakakain, mga minamahal, hanggang sa lubusan na po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Kaya napupuri nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na andyan hanggang sa mga oras na ito ay patuloy niya po akong ginagamit sa kanyang banal na abasan bilang mga awit. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved sister Mayan Arcelia sa kanyang buhay at pinagpalang patuto at salamat sa ating dakilang Diyos dahil ang ating beloved kapatid ay tunay na pinag-iingatan at kung gaano kahalaga ang pagdalo mga minamahal na kung tayo ay walang ginagawa, mayroon tayong time, tayo malapit sa gawain ng ating dakilang Diyos na tayo ay dumalo mga minamahal dahil napakahalaga ang pagdalo mga minamahal sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! At dyan na po natapos ang pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! At habang naghahanda po ang beloved choir, inanyayaan ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan po ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus.
Huwag tayo mga minamahal na para bang umaawit lang mga minamahal sa tingin tayo umaawit mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Pinibili ang puso mo. Panginoon na kinakatapat sa dalangin ko, kami inibig mo kahit kami ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon na kinakatapat sa dalangin ko, ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan hindi ka nagkulang, biyaya mo sa amin laging lahat. Ang pag-ibig mo'y sa'kin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan hindi ka nagkulang, biyaya mo sa amin laging lahat. Ang pag-ibig mo sa'kin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Inibig mo kami noon pa man. Inibig mo ako
ko noon pa man. Mga minamahal, balik natin lahat, mga minamahal. Ng Diyos, mga minamahal, ay malapit nang dumating, mga minamahal. Mga minamahal, nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na sa bawat pinadarama niya, mga minamahal, napakatamis na banal na presensya mo na bumababang galing sa langit, mga minamahal, dapat ang lahat ay nakakadama, mga minamahal. Hindi lamang mga awit, mga minamahal, maging din kayo na nandyan sa crowd, mga minamahal. Huwag tayong hallelujah, nagpupuri na parang nanonood lang sa mga awit, mga minamahal. Maging sa mga manunugtog, mga minamahal, huwag lamang tayong hallelujah, nandun na tumutugtog lang, mga minamahal. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang bawat isa ay makadama ng kanyang pag-ibig, mga minamahal. Huwag tayong pumayag, mga minamahal, na tayo ay uuwi, mga minamahal, hindi man lamang papatak sa ating mga mata ang hallelujah, isang patak na luha na galing sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Tayo po'y manalangin, mga minamahal, sama-sama tayong magpakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon. Upo, dakilan, mapagbalat naming Ama. Diyos at makapangyarihan sa lahat sa langit. Sa pangalan mo ay pinakamamahal na Panginoon. Sa unat pagluhod pananalangin namin ginagala, mahal na Pastor Will Resana Almeida. Batid mo ang nilalaman ng aming puso't isipan, mahal na Panginoon. Patawarin mo po kami, mahal na Panginoon, ako'y pagkalilitin ay banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Mahal namin, Panginoong Isus, kailangan ka namin. Mahal namin, Panginoong Isus, kailangan namin ang napakatamis at banal na presensya. Sa iyong makapangyarihang pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon Isus. Ito po ang aming samot panalangin.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikaw ang salamat mo sa pagpapala mo at sa mga biyayang natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya ang buhay ko ay ayon sa iyo. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal. Ang pag-ibig ko ito'y pinagmamahal, kailan ba ikaw ay aking mahal? Salamat po sa iyong Espiritu na umaabot sa akin ng laging totoo. Salamat sa Diyos sa pagkakaroon. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal. Ang pag-ibig ko ito'y pinagmamahal, kailan ba ikaw ay aking mahal? Kailan ba ikaw ay aking mahal? At kailan ba ikaw ay aking mahal? Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating nagkinong buhay. Hallelujah. Lahat magsabing, praise the Lord! Amen and amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin maminamahal ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Yung isang buhay na palakpak mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po mga minamahal ang ating dakilang Diyos mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na panis po lamang. Hallelujah. Doble paggalap, pagrespeto po mga minamahal sa pag-alala mga minamahal sa mga turo at pangangaral po mga minamahal ng ating kagalang-galang mga pastor. Well, Estrada Almeida, hallelujah. Pagbati rin po mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved Mama Dir, mga minamahal sa ating beloved assistant Pastor Lina si Almeida, mga minamahal, hallelujah. Pagbati rin po mga minamahal, hallelujah, sa ating sa Almeida family, mga minamahal, sa ating mga live viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, hallelujah, sa inyo pong lahat, mga minamahal, hallelujah.
Hallelujah, sa mga ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Magindi po mga minamahal, hallelujah, sa nasiwa sa lugar na ito sa ating beloved ordained preacher, magindi po sa kanilang beloved, hallelujah, daughter, mga minamahal. Hallelujah, sa mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong, hallelujah, tumanggap ng pagpapala, magsabing, praise the Lord. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa Malakias 3:10, mga minamahal. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat magsabing Amen. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Ang pagpapalang ito, mga minamahal, na dapat, mga minamahal, sa pinili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Dapat lahat, mga minamahal, ay makatanggap ng pagpapala. Mga minamahal, subalit, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal ang pamantayan na itinuro, mga minamahal ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, ang pamantayan, mga minamahal na itinuro ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, kailanman, mga minamahal, walang nagbigay, mga minamahal, hallelujah, kailan may pinagkulang ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, mga minamahal, lahat tayo, mga minamahal, example na lang po natin, mga minamahal. Lahat po tayo, mga minamahal, ay may babayarin, mga minamahal. Hallelujah. Bilang isang tao, bilang namumuhay sa mundong ito, mga minamahal, kahit ang pinakamayaman sa mundong ito, mga minamahal, nagkakautang lahat, magsabing, praise the Lord. Para pagampunan natin ang buhay ng Diyos, mga minamahal. Nagkakautang din, mga minamahal, kahit mga minamahal, hallelujah, yung pinakamayaman sa buong mundo dito sa lupa. Ano yun, mga minamahal? Hallelujah, dahil mga minamahal, ang nilalang dito sa mundong ito, mga minamahal, hallelujah, yung kanyang buhay, mga minamahal, ay galing sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Kahit mga minamahal, hallelujah, may halimbawa, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal. Sabi nga mga minamahal sa Lucas 20, mga minamahal, ang kabanata 22 hanggang 25, mga minamahal, kayo na lang po ang bumasa, mga minamahal. Hallelujah. Diyan tinutukoy, mga minamahal, na si Caesar, mga minamahal, ay tagasingil ng buwis, mga minamahal. Lahat ng may babayarin, magsabing, praise the Lord. Ano ang sabi ng mahal na Panginoon nung tinanong ang ating dakilang Diyos, mga minamahal? Dapat baga kaming magbuwis kay Caesar o hindi? Sabi, mga minamahal, ng mga tao sa ating dakilang Diyos. Ano ang sagot, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos? Mga minamahal, ibigay ninyo kay Caesar ang kay Caesar at ang sa Diyos ay sa Diyos. Lahat ng nakakaunawa, magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, ibigay natin, mga minamahal, yung para sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Bayaran natin, mga minamahal, ang ating pagkakautang, mga minamahal, dahil ito, mga minamahal, ay ating hirap, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, ibigay ninyo ang para sa mahal na Panginoon, ang sa Diyos, sabi ng mahal na Panginoon, nung siya'y nagkatawang tao, mga minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal, ibalik ninyo, kung ating, mga minamahal, intindihin mabuti, mga minamahal, ibalik ninyo ang pagmamayari ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dumating din sa amin yan, mga minamahal, ng aking beloved wife, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dahil sa kabaguhan, mga minamahal, nandoon, mga minamahal, hallelujah, yung pamumuhay pa, mga minamahal, hallelujah, dahil baguhan pa lamang po kami, mga minamahal. Anong ang sabi ng aking mahal na asawa, mga minamahal? Hallelujah. Sabi niya, mga minamahal, wala na tayong pambili, mga minamahal, na ating kakainin sa susunod, mga minamahal. Mga minamahal, dahil mga minamahal, pagdating ng sahod, mga minamahal, o pagdating ng pagpapala na mga minamahal na aking natatanggap, mga minamahal, binabalik, itinatabi ko, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Diyan, mga minamahal, hindi ko pinakinggan ang aking mahal na asawa, mga minamahal, dahil alam ko totoo, mga minamahal, ang Diyos na aking nakilala sa ministeryong totoo, mga minamahal, ang Diyos ay mapagpala sa ministeryong ito. Lahat magsabing, praise the Lord. Na madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, na kahit mga minamahal,
kung aking isipin, mga minamahal, yung pera na matitira sa amin, mga minamahal, kulang na, mga minamahal, sa pambudget namin sa isang linggo, mga minamahal. Subalit, hindi ko pinakinggan ang aking beloved wife. Bagkus, mga minamahal, hallelujah, ibinigay ko ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, ang pagpapala na dumating sa aming buhay, hindi namin namalayan. Sunod na pala ang pagpapala, mga minamahal, kami na pala ay pinagpapala ng buhay na Diyos. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, doon sa mga minamahal, in-example natin, mga minamahal, nung nagkatawang tao, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, na mismo ang ating dakilang Diyos, galing sa bibig ng mahal na Panginoon, ibigay ninyo ang kay Cesar, at ang para sa Diyos, sa madaling sabi, bayaran ninyo ang inyong mga pagkakautang, mga minamahal, subalit, mga minamahal, huwag niyong babawasan ang para sa mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Dahil mga minamahal, huwag tayo mga pagod sa paggawa ng mabuti, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sa kapanahunan, mga minamahal, sa paggawa natin mabuti, mga minamahal, dyan po aani, mga minamahal, yung ating spiritual na paglilingkod, mga minamahal. Lalong higit, mga minamahal, pinangako ng ating dakilang Diyos, habang ikaw ay narito sa lupa, mga minamahal, kailanman hindi ka pagkukulangin ng ating dakilang Diyos, hindi ka gagawing buntot, mga minamahal, bagkus ikaw lagi ay una sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sabi nga sa pagpapala, mga minamahal, apat yan, mga minamahal, pagpapalang physical, material, financial, lalo higit ang pagpapalang spiritual, mga minamahal, ang pinakahalaga sa lahat ng bagay, mga minamahal, kung ang tayo, mga minamahal, nakakilala sa ating dakilang Diyos ay sumusunod sa kalooban, mga minamahal, lalo sa bagay ng pagbibigay, mga minamahal, na may pamantay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, huwag kang makontento sa ikasamput, bahagit andog sa 20%, mga minamahal, na itinuro ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida. Sabi ng mahal na Panginoon, kung ako inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking mga utos. Ang turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, pwede mong dagdagan, pwede mong gawing 30%, 40%, 50%, mga minamahal, ayon sa ipinasya, mga minamahal, ng inyong puso. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, lahat ng magbibigay ng masaya, magsabing, praise the Lord. Purihin po ang Diyos na buhay, mga minamahal. Mahal na Panginoon po, ang nagtatanong, mga minamahal, kung ang inyong iniibig, sabi ng mahal na Panginoon, tuparin ninyo ang aking mga utos. Ilabas na po natin, mga minamahal, ang ating pagkakaloob, mga minamahal. Hallelujah. At ito po ay panalangin ng mga minamahal, hallelujah, ng ating beloved Brother Saldi Di Guzman, minamahal, upang basbasan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay.
Hallelujah. God bless you po, mga minamahal sa ating beloved singer, mga minamahal. Hallelujah. Sa bawat nagkaloob po, mga minamahal. Hallelujah. Mahal na Panginoon po, mga minamahal, ang magbalik po, mga minamahal, na di mabilang po na pagpapala ayon po sa pangako ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal, tayo na po tumayo, mga minamahal. Hallelujah. Bilang pagbibigay galang, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nadadalhin po, mga minamahal, ang ating mga ngaral, mga minamahal, ang kinapong pinagkakaloob, mga minamahal, sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating buhay na Diyos. Amen. Praise the Lord. Let us pray. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpalan ng mga Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po namin pong Darlene Beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, marami pong salamat malapay noon sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong pinadama, ibinuhos ng matamis at banal na presensya. At narito po kami umalapay noon sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago pong lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba malapay noon. Nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang sa man kami nasumpungan sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah. Sa ganang akin malapay noon, wala po akong magagawa. Hallelujah. Ikaw po malapit noon, hallelujah, ang maglagay ng mga salita na mamutawi sa aking mga labi. Malapit noon, lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong mga salita, hallelujah. At buksan mo po mga pangunawa, mga tagapakinig, hallelujah, mga taga-subaybay sa ebanghelyo ng kaligtasan. At sa panggalatang dalangin na aming pong Darlene Beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong Darlene Beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida at ng ating pong Darlene Beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At magandang hapon po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating mga beloved elders, na ating pong kapiling, sa ating mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, amen, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Viner, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, taga-subaybay, amen, taga-pakinig, sa ating pong mga Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pong buksan, mga minamahal, ang ating pong mga Biblia. Amen. Dito po sa aklat po ng Kawikaan, sa kabanata po ay 4, talata po ay 13. Ating pong basahin. Kindly po. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Kawikaan, kapitulo 4, ang talata po ay 13. Ganito po sasabi, hawakan mong mahigpit ang turo, huwag mong bitawan, iyong ingatan sapagkat siya iyong buhay. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang sabi po ng ating binasa, hawakan ng mahigpit ang turo, mga minamahal. Amen. Yung ating napag-aralan nung linggo po, mga minamahal, amen, na tayo mag-ingat. Amen. Mag-ingat, mga nag-iisip, nag-aakala na sila'y nakatayo. Amen. Baka sila'y mabuwal, mga minamahal. Amen. Sabi, huwag tayo magkampante, mga minamahal. Amen. Na huwag po nating pabayaan, mga minamahal. Amen. Yung ating mga pagkakatipon ng mga banal. Work out our salvation with fear and trembling. Hawakan ng mahigpit ang turo, mga minamahal. Amen. Mahigpit na hawakan, huwag bitawan ang sabi ng ating binasa. Sapagkat sinasabi ng ating binasa, ito po yung ating buhay. Amen. Yung iniwan na turo ng ating pong mahal na magulang sa atin, mga minamahal, amen, na sinasabing, huwag po nating bitawan, hawakan po nating mahigpit, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord!
Amen. Kailangan mahigpit daw po, mga minamahal. Hindi po maluwag. Amen. Hindi po maluwag. Kailangan mahigpit, mga minamahal. Amen. Kaya't sa araw ng paggagawain, amen, araw ng gawain, mga minamahal, araw ng pananambahan, mga minamahal, amen, sabay, iba sa atin, sabay ang trabaho, sabay ang pagpasok sa school, amen, mga gawaing bahay, pagtatanim sa bukid, yung ating mga hayupan, mga minamahal, ating dinadala, amen, doon sa madamdamong lugar, mga minamahal, at paghapon atin po silang kinukuha, mga minamahal, amen. Sinasabi ng ating binasa, hawakan ng mahigpit, ibig sabihin, unahin po muna natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Sapagkat ito po yung ating buhay, mga minamahal, amen. Hindi po yung mga bagay na nasa sanlibutan, mga minamahal, amen. Hindi po yung ating mga tinatangkilik, kung anumang meron tayo ngayon, mga magagarang sasakyan, magagandang trabaho, mga minamahal. Amen. Magagandang negosyo, mga minamahal. Hindi po yan yung ating dapat hawakan ng mahigpit. Hindi po yan dapat yung ating pag-ukulan ng ating panahon, ng ating oras, na ating bigyan ng buong atensyon, na ating ibigay yung ating buhay dyan. Hindi po, mga minamahal. Amen. Ang sinasabi ng ating binasa, ang ating bibigyan ng ating buhay, bibigyan ng ating atensyon. Amen. Yung mga turo at aral na iniwan sa atin ng ating mahal na magulang. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang iba sa atin, mga minamahal, natatakot. Amen. Anong ikinakatakot, mga minamahal? Brother, araw ng gawain, meron akong trabaho. Pag iniwan ko yung aking trabaho, aalisin ako ng aking amo. Amen. Yung aking teacher, pag umabsent ako sa school, mamimiss ko yung kanilang turo. Baka pagdating ng exam, pagdating ng pagsusulit, wala akong makuha. Amen. Ang sinasabi ng banal na kasulatan sa aklat ng Revelation, mga minamahal, 21, amen, 8, ngunit sa mga duwag, mga minamahal, amen, ngunit sa mga duwag, sinasabi ng banal na kasulatan, amen, saan sila pupulutin, mga minamahal, amen, ikalawang kamatayan, doon sa apoy at asopre, sinasabi ng Revelation, mga minamahal, amen, Apokalipsis 21:8, basahin po natin ito, mga minamahal, amen. Duwag, amen. Hindi tayo binigyan ng karuwagan. Hindi tayo binigyan ng espiritu ng katakutan, kundi tayo binigyan ng kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng banal na kasulatan, kung ang mahal na Panginoon ay sumasa atin, sino ang laban sa atin? Amen. Ang sabi ng mahal na Panginoon, hindi kita pababayaan, hindi kita iiwanan, sa lahat ng oras ikay aking sasamahan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't anong ikinakatakot natin, mga minamahal? Mawalan tayo ng trabaho, mawalan tayo ng negosyo, ating negosyo mabankrupt, yung ating mga hayupan, mawala, mga minamahal, yung ating mga pananim, baka mapeste, mga minamahal. Sino po ba ang gumawa ng lahat ng ito? Sino po ba ang lumikha ng lahat ng bagay na ito, mga minamahal? Walang iba kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hawakan nating mahigpit, mga minamahal, sapagkat ito'y ating buhay, mga minamahal. Buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung ating mga ibang minamahal na mga kapatid, sila'y nagpapatutuo, mga minamahal. Sinasabi ng kanilang amo, pag hindi ka pumasok, absent ka ng absent. Wala ka ng Miyerkules, wala ka ng Linggo. Minsan wala ka pa ng Sabado. Sinasabi mong ikay puyat dahil sa pag-overnight mo. Sinasabi lagi yan ng kanyang amo, tatanggalin kita. Aalisin kita. Tignan ko lang kung may magawa ang Diyos na iyong pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade International Ministry.
1 taon, 2 taon, 3 taon, 5 taon, inabot ng 7 taon, 8 taon. Ganun pa rin ang sinasabi. Subalit yung ating kapatid nananatili sa kanyang trabaho. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Yung iba, mga binamahal, kahit wala na silang makain, ang liliit, kakarampot na lang yung kinikita sa trabaho. Sabi ng kanyang amo, paalam ng paalam itong taong to. Magkano lang ba ang sinasahod nito? Sabi ng kanyang amo. Dahil sa kanyang pagdalo ng pagdalo, nahipo yung kanyang amo, mga binamahal. Amen. Nahipo yung kanyang amo. Ang sabi ng kanyang amo, taasan mo ang kanyang sahod. Amen. Bakit, mga binamahal? Dahil kapag Miyerkules, yung kanyang sahod, kulang pang pamasahe papunta sa gawain ng mahal na Panginoon. Mga binamahal. Kulang pang pamasahe, ibig sabihin, wala silang makain pagdating ng hapunan. Pagdating ng kinabukasan, walang almusal, walang tanghalian. Yung ating kapatid, nagsasakripisyo, laging dumadalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Hindi iniisip ang kanyang tiyan, mga binamahal. Hindi iniisip ang pagkain, kundi iniisip kung paano mapalulugdan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit yung kanyang amo, mga binamahal, alam niyo po, dilapitan ang ating kapatid. Tinawag, mga binamahal, halika, sabi niya, mga binamahal. Sumama ka sa aking bahay. Pagpunta sa bahay, mga binamahal, binuksan yung garahe, ang daming sasakyan, mga binamahal, mamahaling sasakyan. Ang sabi ng kanyang amo, mamili ka sa mga sasakyan na yan. Kung iyong mapipili, iuwi mo na, sa'yo na. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Maraming nagsasabi, imposible, brother. Amen. Imposible, brother, na makakita ko ng trabaho, ng pagkakitaan, na ako ang masusunod, ang mahal na Panginoon, ang gawain ng mahal na Panginoon. Walang imposible sa mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga binamahal, lahat ay ating magagawa. Amen. Doon sa nagpapalakas sa atin. Amen. Walang imposible sa mahal na Panginoon, mga binamahal. Walang imposible sa atin. We are more than conqueror, mga binamahal. Tayo po'y mapagtagumpay, mga binamahal. Amen. Higit pa tayo sa mananagumpay. Hindi tayo talunan, mga binamahal. Amen. We are victorious, mga binamahal. Amen. Tayo po mananagumpay, mga binamahal. Amen. Basta't sinasabi lamang, hawakan natin ng mahigpit yung turo ng ating pong mahal na magulang, mga binamahal. Amen. Ang iba sa atin, mga binamahal. Amen. Dahil hinahawakan ng mahigpit yung turo, mga binamahal, yung kanilang buhay nalalagay na sa alanganin. Yung iba nga, mga minamahal, amen, nalagay talaga sa alanganin. Bakit po? Ating minamahal na kapatid, ang sabi ng kanyang mahal na magulang, huwag ka nang dadalo dyan sa Jesus Miracle Crusade. Kapag oras na dumalo ka dyan, tatagain kita. Yung ating kapatid, mga minamahal, yung sister, dalo pa rin ng dalo, mga minamahal. Hindi niya inintindi, naggingit-git na yung kanyang tatay, talagang galit na galit. Mga binamahal. Yung kanyang tatay dahil sa galit, naghasa ng itak sa harap ng bahay, doon mismo sa pinto, mga binamahal. Overnight, mga binamahal. Nung sila'y nakabihis, mga binamahal, pumasok yung kanyang tatay doon sa kwarto, mga binamahal. Dadalo na sila. Yung kanyang kapatid, nakatalon sa bintana, mga binamahal. Yung kapatid natin na babae, yung beloved sister, pinagtataga, mga binamahal. Pinagtsachap-chap, putol-putol ang katawan, mga binamahal. Namatay ang ating kapatid. Pagmulat ng mata, nasa piling ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, bumalik ka sa iyong katawan. Mahal na Panginoon, sabi niya. Naisip niya, yung kanyang katawan, hindi na buo. Talagang puro gutay-gutay na. Inisip niya, paano kaya ako makakabalik? Subalit sabi nga, walang imposible sa mahal na Panginoon. Bumalik ka, sabi ng mahal na Panginoon. Nung siya po ay nakabalik sa kanyang katawan, nandoon na siya sa ataol. Pinaglalamayan na po siya, mga minamahal. Nakasarado yung kanyang atol sapagkat hindi na yung kanyang itsura,
Hindi ka nais-nais, mga minamahal. Subalit, sa dakilang kapangyarihan ng mahal na Panginoon, muling binuhay yung ating kapatid, mga minamahal. Amen. Binuhay ng mahal na Panginoon. Amen. Ang daming nakakita, mga minamahal. Amen. Hindi lang kanyang magulang, maging doon sa mga kanyang kababayan, mga minamahal. Kaya sa oras na yun, mga minamahal, maraming nangaligtas. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kapag pala ating hinawakan ng maigpit yung turo ng ating mahal na magulang, mga minamahal. Amen. Marami po rin po lang maliligtas. Amen. Maraming maliligtas. Bakit? Mga minamahal, gagamitin po tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Tayo magiging ilaw sa sanlibutan, mga minamahal. Amen. Upang ang ating mga binamahal na mga babayan ay mga ligtas, magtamurin, mga binamahal. Amen. Ng buhay na walang hanggan. Kahabag-habag, mga minamahal. Amen. Kahabag-habag ang tao, mga minamahal, kung hindi makakilala sa mahal na Panginoon, mapupunta siya doon sa dagat-dagatang apoy. Hindi po ba tayo naaawa sa kanila, mga minamahal? Amen. Mahabag tayo sa kanila. Katulad ng pagkahabag sa atin ng ating pong pinakamamahal na Jesus, na tayo isang makasalanan, mga minamahal. Amen. Na tayo mga walang kwenta, mga minamahal, subalit kinahabagan ng mahal na Panginoon. Isang taong makasalanan, subalit inibig ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Sinasabi ng banal na kasulatan, hindi ba natin dapat gawin natin ang ginawa sa atin ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kung ano yung ibinigay sa atin, mga minamahal, kailangan ibahagi natin sa ating mga minamahal na kababayan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Dito po sa Proverbs 13, mga minamahal, sino mang humamak sa salita ay nagdadala ng kapamakan sa sarili, ngunit siyang natatakot sa utos ay gagantihin, mga minamahal. Amen. Kung natatakot tayo, mga minamahal, amen, sa ating dakilang Diyos, sapagkat wala tayong ibang dapat katakutan. Huwag tayong matakot sa tao, mga minamahal. Amen. Huwag tayong matakot sa nagbabanta sa ating buhay dahil lamang sa ating paggawa ng kabutihan sa harapan ng mahal na Panginoon. Dahil lamang sa ating pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Huwag tayong matakot, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, ang dapat nating katakutan, amen, yung may kakayahan na patayin yung ating physical na pagkatawan, pagkatapos ay ibulid yung ating kaluluwa doon sa dagat-dagatang apoy. Amen. Siya ang dapat nating katakutan, mga minamahal. Amen. At siyang dapat nating sambahin, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Mag-ingat ang bawat isa na ang akala, baka ang akala natin, amen, tayo po, mga minamahal, nasa atin pa yung kaligtasan, na tayo pa ay nakatayo. Hinasabing baka bigla na lang, isang araw, tayo'y mabuwal. Huwag nating ipaghambog ang araw ng bukas, mga minamahal. Hindi natin hawak ang ating buhay. Walang ibang may hawak ng ating buhay, kundi ang ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen. Huwag nating sabihin, mga minamahal, malakas tayo ngayon, hindi natin alam, mga minamahal. Sapagkat marami sa atin, mas binibigyan ng priority ang mga bagay na nasa sanlibutan, mga minamahal. Hindi ang paglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Iniisip nila, sinasabing future. Amen. Kung tayo, mga minamahal, ay hindi kinabagan ng mahal na Panginoon, ano bang future meron tayo, mga minamahal? Kung hindi tayo kinuha, mga minamahal, amen, kung hindi tayo tinubos sa ating mga kasalanan, ano bang meron tayo, mga minamahal? Amen. Wala tayo, mga minamahal. Amen. Ang iba sa atin, punong-puno ng karamdaman. Ang iba sa atin, mga minamahal, amen, baon-baon sa utang, mga minamahal. Ang iba sa atin, gulong-gulo yung puso't isipan. Depressed na depressed dahil sa mga utang, mga minamahal. Kabi-kabila ang naniningil. Kabi-kabila, mga minamahal, ang nagbabanta. Binagbabantaan sa oras na hindi makabayad ng utang, yung kanyang buhay ay kikitlin, mga minamahal. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Hawakan ng mahigpit, dumalo tayo lagi sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen.
Sapagkat dito po sa gawain ng mahal na Panginoon, dito tayo kumukuha ng lakas. Dito tayo piniperpekto ng mahal na Panginoon. Dito tayo hinuhugasan ng banal na dugo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dito tayo pinalalakas ng mahal na Panginoon. Sapagkat dumarating sa atin bilang tao, mga minamahal, ang mga panghihina, mga minamahal. Amen. Subalit kung tayo laging dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, hindi natin pinababayaan yung ating mga pagkakatipon, hindi tayo uma-absent, Miyerkules, Biyernes, Linggo tayo dumadalo, mga minamahal. Nagbibigay tayo ng ating kasampung bahagi at handog, hindi lang standard, kundi masigit pa sa standard. Nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Namumuhay tayo ng may kabanalan, mga minamahal. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, without peace and holiness, no man can see the face of the Lord. Walang makakakita sa mukha ng mahal na Panginoon. Amen. Kaninong mukha ba ang nais nating makita, mga minamahal? Amen. Sa araw ng Miyerkules, mga minamahal, pinagpalang lubos. Bakit, mga minamahal? Amen. Makikita natin, mga dumadalo sa araw ng Miyerkules, talagang nagsasakripisyo, mga minamahal. Amen. Lugod na lugod ang mahal na Panginoon sa atin. Amen. Lugod na lugod ang mahal na Panginoon sa inyong mga minamahal. Amen. Ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Siya'y galak na galak ang kanyang puso, mga minamahal. Amen. Pag nakikita ng nangangasiwa, maraming dumadalo ng Miyerkules, nalulugod. Lalong-lalo na ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lagi tayong dumadalo, pinalalakas tayo ng mahal na Panginoon. Sinasabi ng banal na kasulatan, matutulad tayo sa isang agila na nagbabagong lakas, mga minamahal. Bakit po? Ano po bang katangian ng isang agila? Ang isang agila, mga minamahal, alam niyo po kung saan nandoon yung hangin. Sinasalubong ng agila. Kahit gaano kalakas ang hangin, mga minamahal, sinasalubong ng agila, ganyan kalakas ang agila, mga minamahal. Kahit sinasabi, kahit napakalaking pagsubok, malaking problema, kahit malunod tayo ng problema, pagsubok, mga minamahal, meron tayong Diyos na malalapitan. Meron tayong Diyos na matatawagan sa oras ng kabagabagan, mga minamahal. Meron tayong karamdaman sa mga oras nito. Tumawag tayo sa mahal na Panginoon. Iparating natin sa mahal na Panginoon lahat ng ating mga hinaing, mga minamahal. Iparating natin sa mahal na Panginoon yung ating nararamdaman bilang isang tao, mga minamahal. Tayo nanghihina, kailangan natin ng lakas galing sa mahal na Panginoon. Huwag tayong magtaka, bakit sa mga oras na ito, bakit yung aking karamdaman, yung ating mga karamdaman, hindi pa rin gumagaling. Amen? May layunin ang mahal na Panginoon. Ano kung meron tayong karamdaman? Makakapigil ba ito sa ating pagpupuri sa mahal na Panginoon? Hindi, mga minamahal. Meron tayong karamdaman. Meron tayong mga problema, mga pagsubok. Mas lalo tayong magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Si Haring David, mga minamahal, kinukuha ng leon at oso yung kanyang mga tupa. Anong ginagawa ni Haring David? Sinusuntok lang niya yung mga uso, pinapangahan lang niya, mga minamahal. Amen. Saan kumukuha ng lakas si Haring David? Sa mahal na Panginoon. 7 times kung magpuri si Haring David, mga minamahal. Kahit sinasabi, hawakan natin ng mahigpit, lagi tayong magpuri, mga minamahal. Amen. Hindi lang sa araw ng gawain, mga minamahal. Amen. Kailangan maging sa ating mga tahanan. Magpuri tayo, mga minamahal. Amen. Ating basahin, mga minamahal, Proverbs 4 sa 12. Italon po natin sa 10. Kawikaan 4:12, italon sa 10. Amen. Ako na lamang po magbasa. Pagka ikaw ay yumayaon, hindi magigipit ang iyong mga hakbang. At kung ikaw ay tumatakbo, hindi ka matitisod, mga minamahal.
Pagpalainahawakan natin ng mahigpit ang turo ng ating mahal na magulang. Sinasabi, kapag daw tayo yumayaon habang tayo nandito sa ibabaw ng mundo, sinasabing, hindi magigipit yung ating mga hakbang, mga minamahal. Amen. Hindi tayo magigipit, mga minamahal. Amen. Mapapinancial man. Magi yung ating mga buhay, hindi malalagay sa alanganin, mga minamahal. Amen. Anong sabi ng ating mahal na magulang? Amen. Gusto nating pagpalain tayo, magbigay tayo. Amen. Magtapat tayo ng ating kasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen. Ibigay natin ang para sa mahal na Panginoon. Huwag po nating kukunin, mga minamahal. Amen. Gusto nating magpalain tayo, gusto nating magkaroon tayo ng bahay, lupa, negosyo, trabaho, mga minamahal. Amen. Mga sasakyan. Sinasabi ng banal na kasulatan, turo ng ating mahal na magulang, magbigay muna tayo. Mga minamahal. Amen. Ibigay muna natin yung ating ikasampung bahagi at handog at huwag nang magtanong pa. Huwag nang magmurmur, mga minamahal. Amen. Kailangan bukal sa loob. Amen. Galing sa puso, may kagalakan. Hindi sa kailangan, mga minamahal. Amen. Kaya tayo nagbibigay, kundi dahil, mga minamahal. Amen. Ito po ay pag-aari ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Hindi magigipit ang iyong mga hakbang. Iingatan tayo lagi ng mahal na Panginoon. Amen. Sa araw ng pandemic, iba sa atin, mga minamahal. Amen. Sino ba yung mga tinamaan ng mga COVID-19? Yung mga hindi dumadalo, mga minamahal. Amen. Subalit yung mga dumadalo, amen, anong sabi ng mga gwardya, mga minamahal? Amen, magpapaalam ating mga minamahal na kapatid, dahil sa gawain ng mahal na Panginoon, amen, ang sabi nila, tulog ang inyong Diyos, amen. Pero pag sinabi ng mahal na kapatid, kailangan naming dumalo upang ipanalangin kayo, ipinalangin lahat ng ating mga kababayan. Anong sabi ng mga gwardya? Sige po, ipanalangin nyo kami sa inyong Diyos, amen. Pakalpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shall praise the Lord. Amen. Darating ang matinding mga lindol. Darating ang mga bagyo, ang mga baha, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng ating binasa, hindi tayo magigipit. Hindi tayo malalagay sa panganib, mga minamahal. Ating minamahal na kapatid, amen, doon sa tondo, amen. Yung kanyang bahay, doon sa pinto, may logo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nagkaroon ng sunog, mga minamahal. Nasunog lahat ng kanyang nasa paligid. Subalit nakatayo yung bahay ng ating kapatid. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shall praise the Lord! Amen. Yung mga na-aksidente, mga minamahal. Amen. Nasagasaan, yung bata nasagasaan, naatrasan ng dump truck. Yung dump truck may kargang buhangin, mga minamahal, napakabigat nun, mga minamahal. Amen. Naatrasan yung anak ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Yung driver, aatrasan pa niya, talagang sinisigurado niyang papatay niya, mga minamahal, dahil maliit lang ang bayad, mga minamahal. Amen. Kapag napatay niya. Dahil kapag buhay pa, nasa ospital, mas malaki yung kanyang bayad. Amen. Subalit dahil sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Amen. Yung inatrasan na bata, mga binamahal, nagkagutay-gutay yung kanyang damit. Subalit yung kanyang katawan, iningatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Walang buto na nabali sa kanyang daliri, mga binamahal, maging sa kanyang katawan. Pinaging bakal ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ganyan kamakapangyarihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Makikita natin ang pagliligtas ng mahal na Panginoon. Kahit sabi ng banal na kasulatan, ano ba yung ating ipinag-aalala? Bakit tayo nababalisa, mga minamahal? Huwag tayong mabalisa. Amen. Mateo 6:33, mga minamahal. Unahin lang natin ang gawain. Amen. Ang katwiran. Amen. Ng ating dakilang Diyos. Yung kanyang kalooban, lagi tayong dumalo, mga minamahal. Amen. Lahat ng bagay, mga minamahal, sinasabi ng ating mahal na Panginoon, idaragdag ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi tayo, mga minamahal, magigipit. Hindi tayo magkukulang, mga minamahal. Hindi tayo mamumroblema sa ating kakainin sa araw ng bukas.
Ang iba sa atin, hindi tayo mamumblema sa ating mga pamasahe, mga pagkain sa araw-araw, baon ng ating anak. Amen. Pambayad sa kuryente, sa ilaw, provided lahat yan ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. At kung ikaw ay tumatakbo, hindi ka matitisod, mga binamahal. Amen. Hindi tayo matitisod. Hindi natin sasabihin, natisod ako kay kapatid na ito, kaya lumipat ako sa ibang outreach. Amen. Natisod ako doon sa mangangaral. Natisod ako sa nangangasiwa. Natisod ako sa mga beloved elders. Sa lahat-lahat na natisod daw siya, mga minamahal. Amen. Kaya doon daw siya pumunta. Amen. Paglipat ng ilang araw, inabot ng isang buwan, lipat na naman sa iba. Anong katwiran niya? Ganun pa rin. Natisod din siya doon, mga minamahal. Amen. Subalit kapag hinahawakan natin ang turo at aral ng mahigpit ng ating mahal na magulang, sinasabing, hindi tayo matitisod, mga binamahal. Amen. Ibig sabihin, hindi tayo mawawala sa gawain ng mahal na Panginoon. Pangahawakan tayo ng mahal na Panginoon, mga binamahal. Amen. Pananatilihin tayong nakatayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Madapa man tayo, mga binamahal. Amen. Amen. Dumating man na tayo matisod, subalit sinasabi ng banal na kasulatan, itatayo ka ng mahal na Panginoon. Hindi ka pananatilihin sa iyong pagkatisod. Hindi ka mananatili sa iyong pagkadapa. Itatayo ka ng mahal na Panginoon. Kapag ikay pinatayo ng mahal na Panginoon, palalakasin ka muli ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang sinasabi ng 4:10 ng Kawikaan, dinggin mo, o anak ko, iyong tanggapin ang aking mga sinasabi at ang mga taon ng iyong buhay ay magiging marami. Gusto na nating umaba yung ating buhay, mga minamahal. Amen? Hindi na natin kailangan pang mag-take ng mga vitamins. Yung iba, mga minamahal, amen, gumagamit ng makabagong teknolohiya upang humaba yung kanilang buhay. Yung mga yayaman, mga minamahal, amen, sinasabi nila, mga minamahal, na kanila daw yung kamatayan, mga minamahal, lalabanan daw nila, mga minamahal. Amen. Grabing pag-iisip, mga minamahal. Amen. Subalit tayo, mga minamahal. Amen. Hindi natin kinakatakutan ang kamatayan. Bakit po? Ang kamatayan sa isang Kristiyano, mga minamahal, ito po, mga minamahal, amen, ay ikinagagalak ng bawat isa. Amen. Ikinagagalak natin ito, mga minamahal. Bakit po? Kapag tayo kinuha ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo'y nagtagumpay sa ating laban sa ibabaw ng ito, mga minamahal. Pagpikit ng ating mga mata, mga minamahal, nasa piling na tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sinasabi ng huling talata, unang Tesalonica 5:17, magsipanalangin kayong walang patid. Magsipanalangin tayo, mga minamahal. Lagi tayong magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit bago tayo manalangin, magpuri muna tayo, mga binamahal. Magpuri muna tayo sa umaga, maging sa ating pagtulog sa gabi, mga binamahal. Amen? Lagi tayong magpuri. Ipanalangin natin na tayo laging panghawakan ng mahal na Panginoon, mga binamahal. Ipanalangin natin ang ating mga kapatid panghawakan ng mahal na Panginoon. Ipanalangin natin lahat ng mga tumatayo, mga nangangasiwa, mga beloved children. Panghawakan tayong lahat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y tumayo, ating awitan, ating pinakamamahal na Panginoon. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako ay aawit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlabing, nagtiwala sa sarili. Sa iyong mga kamay, ako ay
muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Hallelujah. Nung una, ang sabi mo, sa'yo lang aasa, tiwala ko'y kayo. Hallelujah. Nung una, ang sabi mo, di iiwan, di lalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko'y langlabi. Hallelujah. Nagtiwala sa sa'yo. Sa iyong mga kamay, ako ay nawalay. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlalabing, mabag ka sa amin malapit. Ibalik mo ang aming unang pag-ibig sa'yo malapit. Mabag ka sa amin malapit. Palakasin mo kami malapit. Hallelujah. Ako ay nawalay. Tulungan mo kami. Tulungan mo. Ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ay hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Yesu Kristo. Sa unang dalangin po namin po dahil beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda,
Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagsusumamo, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, Mahal na Panginoon. Patawarin mo po kami, Mahal na Panginoon. Hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Pagawakan mo kami, Mahal na Panginoon, hanggang siya yung muling pagbabalik. Palakasin mo kami, Mahal na Panginoon. Hallelujah. Alisin mo po mga panghihina, panlulubaybay, mga panlalamig sa bawat isa sa amin. Palitan mo po ito ng kagalakan, ng kasiglahan. Hallelujah, na ibalik mo po ang aming unang pag-ibig sa paglilingkod sa iyo. Pagalingin mo po aming mga karamdaman, Mahal na Panginoon. Hallelujah. Iligtas mo po aming mga mahal sa buhay, maging ang aming mga binamahal na kababayan. I-provide mo po lahat ng aming pangailangan, O Mahal na Panginoon, sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong ipatong ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman, mga minamahal. Ating pong isipin ang ating pong mahal na magulang naglehans po sa atin, mga minamahal. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Obo, sipon, lagnat, trangkaso, katarata, panlalabo ng mata, diabetes, panlalamig, palulupaypay, paghihina, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, kidney trouble, liver cancer, leukemia, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri pong ating dakilang Diyos. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Amen. Tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At para po sa ating pong mga baguhan, ating mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, amen, meron po tayong 4 na reglamento ng kaligtasan. Amen. Una po ay ang pananampalataya. Amen. Sa palatayanan po natin ating pinakamamahal Jesus, si Diyos, nagkatawang tao, ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisiyan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito'y ating na pong iiwanan, hindi na po muling babalikan, mga minamahal. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan, amen, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesu Kristo. Amen. At tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan, buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po, mga binamahal, amen. Ito po, kung natin napanood kanina, habang umaawit ang ating pong mga awit, beloved Jesus, Finest Generation Choir, amen. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba, mga minamahal, hallelujah, ay nagsasalita ng iba't ibang wiga. Ito po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po yung selyo na tayo pag-aari ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung ating mararanasan, amen, kapag tayo naglingkod ng tapat sa ating dakilang Diyos hanggang sa kanyang muling pagbabalik. At bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating pong itaas ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyong banal na harapan, pinagsisihan lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen.
O dahil mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, narito po malapit noon, hallelujah, mga kaluluwa na iyong kinahabagan, binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyong banal na harapan, kabagan mo po sila umalapit, gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan, iligtas mo po sila umalapit noon, sampu ng kanilang mamahal sa buhay, panghawakan mo po sila hanggang sumuling pagbabalik sa panggalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakautas sa pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot. Hallelujah. Ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala ang mga turot aral. Hallelujah. At ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Almeda. Hallelujah. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeda. At ako rin po ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kubo Buenir. Hallelujah. At ganoon din sa kanilang mahal anak, kay Ate Vincier, at maging sa ating mga beloved elders sa kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating YouTube followers, hallelujah, sa pinagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah, tayo po dadako minamahal sa mga ilang mahalaga pong announcement. Hallelujah. At laging natin wag po natin kalimutan, lagi minamahal, na laging pinagbibilin sa atin natin mga magulang sa mahal na Panginoon, na wag po natin talagang kalimutan minamahal na talagang tayo'y dumalo 3 times a week. Laging dumalo minamahal sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang tayo lubos sa pagpalain ng pinakamamahal Panginoon. Kung nais natin makatiyak sa ating mga kaligtasan, talagang dumalo 3 times a week po minamahal. At wag din po natin kalimutan minamahal, talagang humayo sa ating samantay mapunta minamahal sa ating mga trabaho, samantay mapunta minamahal, talagang maghayo po talaga minamahal. Ating ihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal Panginoon, magpatotoo minamahal samantay mapunta. Dahil yan ang dahilan kung ba't tayo narito pa, pagkamat tayo kinahabagan na ng dakilang Diyos, tayo po'y talagang binigyan pa ng pagkakataon makapaghayo pa minamahal, maging ilaw ng sanlibutan ito minamahal. At tunay pa minamahal, talagang maging sa ating minamahal na kababayan, samang kayo naroon minamahal, talagang mambukas ay hindi po pinangako minamahal. Talagang ang kaligtasan ay ngayon. Talagang lumapit na po kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, meron pong Jesus Miracle Crusade, samang kayo dako naroon minamahal, meron pong gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, kaya hanapin niyo po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade upang talagang kayo makasigurado na po sa inyong kaligtasan. At maging dito sa malapit sa lugar ng San Carlos, hallelujah, dito sa may Pangasinan, meron pong gawain dito ng Jesus Miracle Crusade sa San Carlos City, dito po sa Barangay 157, Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Tayo po may schedule na service every Sunday po ng ating paggawain, alas 9 po ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yang ating general worship every Sunday. At meron din po tayong midweek service. Tuwing Miyerkules po yan, minamahal, alauna hanggang alas 5:30 ng hapon, nakagaya po ngayon, minamahal. Yan po ang ating pagdadaos ng ating midweek service every Wednesday, tuwing Miyerkules, minamahal. At meron tayo din po nagdadaos din po tayo, minamahal, ng ating overnight prayer every Friday. Tayo po yung nagdadaos alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado. Yan po ay every Friday, minamahal. Lagi pong dumalo, sabi ng man of God, ang katumbas po niya ay 3 days fasting. Tandaan po natin, yan ay grabe sa kapangyarihan, kaya talagang pilitin talagang dumalo pag overnight minamahal. Lalo na po sa ating mga minamahal na kapatid at hindi talaga nag-overnight. At ganoon din minamahal, palagi natin suportahan yung ating mga TV at radio program minamahal. At talagang ating ibigyan yung ating 10 piso, 5 piso. Huwag natin kalimutan minamahal, maraming naliligtas dahil dyan minamahal, kaya ating patuloy na suportahan niya minamahal. At lagi ding minamahal, manood sa ating TV program sa PTB8. Yan po ay every Saturday, alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi.
ang nangangaral po dyan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeda, maging ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Almeda. Kaya ating laging masariwa yung kanilang mga turot aral, talagang manood po tayo minamahal at ipanood din po sa ating mga anak minamahal. Huwag kalimutan, ipanood sa ating mga anak upang talagang maging sila minamahal at talagang kanilang maalala kung gaano tayo lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa rin mga minamahal na kapatid na nais may agam-agam, may mga problema minamahal at nais magkaroon ng kasagutan sa ating beloved sisters, pwede pong lumapit sa beloved sisters information. At ganoon din sa mga beloved brothers, pwede pong lumapit sa ating beloved ordained preacher, Kabuboy Nears, sa kanila pong luhuran at handa po nila kayong paglingkod namin mahal. At amen, praise the Lord. Meron din pong lay hands right after po ng ating service. At kung meron pa pong karagdagan pong announcement, amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay po, minamahal, medyo malakas po ang ulan, medyo mag-ingat, minamahal, hallelujah. Talagang, lalo na ngayon, minamahal, talagang uso ang sakit, ngunit lalo higit, ingatan talaga na huwag malayo sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang lahat ng po rin pagpapasalamat tayong sa pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang at tayo po'y tumayo pang magpasalamat sa tagumpay ng ating maghapong banal na gawain, ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos at ating na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid upang pangunahan tayo sa pagpasalamat ating beloved elder.